Inilalabas ng kidney yung mga dumi na galing sa ating katawan kasi galing yun doon sa ating mga kinain. Inilalabas din ng kidney ang nagamit na gamot, yung maininom nating gamot at mga kemikal mula sa katawan. Number three, ang sobrang protina mula sa hayop katulad ng baka, baboy, manok, kambing, pato, a uh, kidney din ang tagapaglabas niyan. Ang mga taong may sakit sa kidney ay may nababagay na pagkain. So, iba ang kanilang diet or iba yung ating ihahain. Number one nga dyan, prutas at gulay talaga ang kaibigan ng ating kidneys. Ang pagkain nila mas mababa sa protina, mababa sa asin, mababa sa phosphorus, mababa sa potassium at kailangan din mababa sa calories. 'Yun yung mga bagay sa kanila alam ito ng mga may kamag-anak na may kidney disease at um, yung mga kamag-anak ng mga bagong nagkaroon ng kidney disease, ito din yung ipe-prepare nyo sa inyo. Matututunan nyo rin yan, medyo mahirap lamang, pero one day mapag-aaralan nyo rin yung pag-prepare para sa kanila. a uh, bakit? Bakit kailangan dun sa binanggit ko lahat mababa? Kasi kapag mataas ang sodium sa katawan, mas uuhawin at tumataas ang blood pressure ng pasyente. Kapag sobra sa tubig, mahihirapan huminga yung ating pasyente, mamumulikat ang kanyang mga laman. Kapag mataas naman ang potassium, ah, mas hirap yung kanyang mga ugat o yung nervous system hirap din yung um, kanyang mga muscles at sa puso. Pag mataas ang phosphorus, nagkakaroon ng epekto sa balat, sa puso, sa muscles, sa ugat. Ano yung mga example ng mga gulay na pwede natin pakain sa kanila? ba diba, nabanggit natin, kailangan mababa sa potassium, mababa sa sodium, mababa sa phosphorus. Ito ang mga example. Uh, repolyo, carrots, cauliflower, pipino, talong, green beans, lechugas. Ah, uh, pwede sa kanila mga sibuyas, patolas, sayote, yung mga sweet bell pepper, toge, upo. Yan ang mga gusto nating ipakain dun sa mga pasyente. So, i-research ninyo alin yung mababa sa potassium. Pagdating naman sa prutas, gusto, gusto natin mansanas, dalanghita. Pagdating sa grapes, ah, kalahating tasa lamang ng grapes. Pwede ang kaimito, dalawang pirasong hinog na langka, strawberry, pinya. Pagdating sa protina, minsan talagang gustong-gusto din naman nila makatikim ng baka, baboy, manok. Ang teknik lang doon, hiwain nyo ng maninipis at maninipis para akala niya nakadami siya ng pagkain o kaya gilingin ninyo. Kasi kapag hiniwang manipis o giniling, konti lang yung nakain nilang protina pero akala nila medyo nakadami sa sila. Ganon din, kahit tokwa yung inyong pinakain sa kanila, konti lang, hindi rin pwedeng sobrang dami. Pagdating naman sa nut, ah, syempre kailangan din nilang magpalaman. Mga isa't kalahating kutsarita lamang ang pwedeng ipahid dun sa kanilang palaman. Pagdating sa pampalasa, Huwag na tayong gumamit ng patis, napakadaming sodium o asin ang patis. Kung gusto ninyo, toyo, pero meron yung mga less salt, makikita ninyo dun sa mga grocery. At ang pampalasa, ang tunay na masarap magluto, ay mapapalasa na niya sa paggamit ng bawang, sibuyas, at kamatis. Tapos, um, herb, yung mga herbs na pampalasa, pwede yung oregano, parsley, basil, rosemary, ito lahat. Ito yung pwede niyong ipalit don sa asin para hindi maba... Uh, para lagi mababa yung asin kasi bawal nga sa lahat ng kidney disease, ang mataas ang asin. At kahit sa ordinaryong tao, bawal na maraming asin, lalo na kapag may high blood kayo. Hindi pwedeng uh, kumain ng tomato sauce o ng mga ketchup, ang mga may kidney disease. So, pwede nyo ipalit, alam nyo, tabasco, yun yung pampalasa nila. O kaya, kamatis. I-exchange nyo sa fresh kamatis pwede yan sa kanila. Gaya ng sinabi ko, iwas sa delata kasi napakaraming asin ng mga delata. Iwas din sa gata kasi mataas yun sa potassium, pati yung mga kasaba. Um, yun nga, panawagan ko dun sa mga may kamag-anak na may kidney disease. Alam nyo, pag may ando na sa bahay ninyo yung, yung ganong sakit, makakaisip kayo ng maraming paraan pwede kayong gumawa ng homemade tapa, homemade langgunisa, homemade ham, na bagay dun sa mga may kidney disease at nababagay din sa mga normal people. Dun tayo nakakaimbento. Tapos itry natin market o ipagbili para matuto na laging healthy yung ating mga kababayan. Kasi parang sanay na sanay tayo, laging maalat talaga yung ating kinakain. Eh. So, yan lang po yung panawagan ko dun sa mga families na mas nakakaunawan ng kidney disease.